ti diro ni ayat. Amom ti diro balong. Diro. Diro. Wag kang nagdidiro ha. Pagano ba yan? Mayat, mabalinan. Mabalinan. Nga madapay talaga nga sa bali nga meaning ti diro. Aja ikab kabel ti labay no namaga. Takay mo ti alo nang talong gin na po diro. Diro. Nagpudot no Soup ko na natin. Shop pay aja. Shop. Pagkatangan. Diro bookstore. Mayat sa ngam actually iti diro nga talaga is honey. Honey da ita dati honey basta dati kwati bubuyog. Ano tawag di bubuyogan? Alin bubuyog? Alin bubuyog. Dati mabubuod ang nasamit itang yellow ti color na. Yan. Di nasamit? Nga nasamit dati diro nga kung kunan. It's diro ni ayat. Diro ni ayat nga roda. Diro bookstore. Diro bookstore pagkatangan na po. Dagiti folder no tapos project yan. Diro. Ay pero ba yun? Nakala ko diro. Oy, Diyos ko dapat singilin natin ang diro bookstore ngayon dito. Po-plug tayo. Apit tumugaw ka kikitam ko. Dati CCTV tayo niyo. Makita na nga. Ada CCTV tabalaw. Makita din ka. Okay, nga ruda for 200 pesos apo. Ada tuyan. Ti game tayo. Naglakala nga po. Pagsuratan. Atani mo. Aday. For 200 pesos apo, i-text nyo lang. Itinaga niyo. Address. Kan daday sungpat yu ito datlag nga sonata tayo daday pupugtuan tayo manan nga kanta nalakalaeng gurkat agbiro ka man agbiro ka ato yan na po nalakalaeng iti title na tayo iso nga pugtuan nyo ano ti text line tayo palang 0926-3451-1000 city mail. Wala tayo kinasaya ate dahil ito igarod di pag-textan nyo 0926-3451-700. dahil ito yung arutan tilatatlang nga sonatas naglakala. Giveaway nga talaga. Nagbaliwan ti panawen ni baby ken ni neneng sa bali nagnaganda nagrigat paya balik senen pati lang ken ugali jakun na matarusanen awanen ni ilukanan nga ang mamuk idiya panawen ayawanen day di narumpi anu umisan apagbingi atay balasang anadamili kalaysan tupay sang tumakuti ayawanen tingkang isala tabak baketen tadito'y tenga dagitin neneng nagpukauda ginuyuda ayawanen ti maisala intarayda anusang ninti babaket tanu bumalsi ay napiket sino nga ta itinag-asat ng mga bagay at ito kasot at piso nga lo detection lang nga po di 0926-345-1700 with your name, address and age yan edad na nga nila yun nagbaliwen ti panawen ni baby ken ni neneng sa balin ladawanda doon kawesda kinurang tela pati bantay iparangda awan ti prenot pag-aakda awanen ni ilokana nga ang mamuk idiyon unana ayawanen day di narumpi anu umisen apagbingi atay balasang anadamili kalaysan tupay sang tumakuti ayawanen tingkam isala tababaketen tadititenga dagitin neneng nagpukauda ginuyuda ayawanen ti maisala intarayda anusang minti babaket tanu bumalsi ay napiket ayawanen
tingkam isala, tabapaketen, tadito'y tenga, dagiti neneng, nagpukauda, ginuyuda, ay awanen, ti maisala, intarayda, anusan ti bapaket, tanu bumalsi ay napiket. Ay awanen, tingkam isala, tabapaketen, tadito'y tenga, dagiti neneng, nagpukauda, ginuyuda, ay awanen, ti maisala, intarayda, anusan ti bapaket, tanu bumalsi ay napiket. Ay awanen, tingkam isala, tabapaketen, tadito'y tenga, dagiti neneng, nagpukauda, ginuyuda, ay awanen, ti maisala, intarayda, anusan ti bapaket, tanu bumalsi ay napiket. Apag darikmat ka Aruba, kit adang adagusan apo tinag-text. Agor ka, dati kantak dito yung isa. Ay awanin, ni DJ Hans, dito yung uneg, tatay, imuneg. Apo ti partang ni DJ Hans. Ti amuna, dito ti title, iti kasonata, talaga mo apo. Gusto niya din magkaroon ng kwan. DJ Hans, 200. matindi ba? Matindi ba? Akala mo ha? Ayan, okay, tumambay ka lang dito DJ Has, magkakaroon ka ng hindi lang 200 pang cellphone load. Ayan, bibigyan ka pa ni John Mark ng cellphone mismo. Oh, wow, yaman ko naman. Okay, nga Rod, Karuba, thank you very much kasi nag-text ka na kami kat ala, adda ti agko nga talaga dito check kung na natin adagkur kuryente. Adagkur kuryente, tila payag ta. Ana nga taday ta. Okay, anyway. Ito naman to. Kurang ako nangabakon kung alaki dis dati kurang na. Kurang na. Sayang di taga Jones talaga taga Jones pa mo at apo nangabak ko maisunan ko medyo kumpleto. Agor ka. Agor ka. Ayan, sige kita ka din saya. At apo ay awanan ko na naman din diyan. Ay awanan. Ta. Na. Selamat muksa da ito ya. We have a winner. Iti ending, iti cellphone na kata 334 ka Aruba. Kata ito ko talaga mga agbasbasa kami ti surat, isang sangit na piman talaga. Huwag ka pagpaga kami, agpagpaga, mga may sa isuna. Ada pagpagti may da malabagbagti na. Ada malabagbagti na, abo. Apo, dandani amumin, dagiti kanain nga, agdin kada kami, tutunggal masapat mi apo ito dalandalan, kata ipagbaga kanya mi tiragragsak da, no, alam pirmi nga maragragsakan. Kata i-record na pa kanong iti show me. And luckily, hamni apo nga pinili da ito. Ito iso talagang imo na nga si mong bata. Gapota avid listener, kabisado na nga talaga ang madagiti sunsonata iti FDD. DJ apo nga kinantami kat DJ second album me. Ayan, for 200 peso load. Kan at siguro dapat iti bonus na ato yung agapog yan ti manager na. Once again, from Burgos, Ramon, Isabela, 21 years old. Iti sungbat na, Baby Ken ni Nene. Aji si mong bata tingo mo na kat Baby Ken Nene. Kuna nang awan tini na. Kunang tini. Baby Ken ni Nene. Ngarud, iti winner tayo. We would like to say congratulations to Dali Manabap. Apo nang bakit ito agasot apiso alo ni ading Dali. Apo sigurado kung aglag-tulag-to tatadi jay. Apo dinala ko. Di na ko. Titakas na ka pa kay Burais na nagkilala ko da. Nagkilala ko na. Apo, ayan, baka iburais na. Dali, baka iburais mo talaga ko yung dati. Ragragsa mo, Hami apong ang gagaratin ng pili. Talaga lang, apo. Nag-text pa ni Ajang na eh. Apo, nete anak ko mo. Kurang mo ti-text na. Yan. Good afternoon kada kayo dito, Apo Villa Carmen. Yes. Malarimaan nga dumdum nga kada kami. Naragsa ka pa nagdingdingay kanya. Amin dito, puro 4. Kang ronaan kada kiti familia. Siyempre. Pastor family. Seriales family. Amin ang ditaw. Dagiti anak ko ni Jason and Justin. Kinikatugang nga natividad. Ayan, siyempre San Sebastian, Tatay Felix, ni Annabel, ni Venus, ni Nicky Boy, ni Baby, kanamin nga kaanak data, matik may memorize unay. Ni Manang Corregina is also listening together with my brother-in-law Bobot de la Cruz, kanda kiti anak da. Nga roda, bumasa kape kada kiti pangablao, apo ka sana mahagat over dyan tinangabak. Once again, congratulations kang kaading Dali. Ayan.
Kan nga adi ko gaya mo. Kanahin ngagdagdagag dito nagtipalingke. Di Santiago City. Adda. Ni Pablito Babal ko. Na taga Villa Carmen Daita. One laon. Alam mo kasi agor ka na hindi yan Ilocano pero ay, ganun ba? Gusto niya. Gusto niya talaga makinig sa atin sa ating radio station kasi hindi lang naman mga Ilocano ang natutuwa sa atin mga dong at mga Inday din, mga Bisaya baka mo nakikinig kahit na hindi lang naintindihan ang mga kinakanta natin nangingiti sila sa aton duha man. Ayan. Basahin mo sa Bisaya man ito man. Good noon, Brother John. Pakibati mo nga kami dito sa house. Nakikinig pag ganitong mga oras man habang nagpaplantsa ang mga uniform ng aking mga apong makukulit na sina Darrell, Glenn at Drizel Glenn Fajardo. At pakanta yung Basit Attract. Brother John, magkapatid ba kayo ni Felicia Cereales? Batch ko siya sa La Salette of Ramon. Kapatid ko manang ko apo ni manang Felicia iso ti panganay mi kabsat kaya lang katimbat imbag si asin no kat nagiti lang maapo ko iti dinakdakam mo tinagan na kasanok tatanga may istorya kini manang ko. Actually my sister is listening right now kan adupay apo ti dumdum nga kada kami iti Balasio taaw. Kada kita lalo dita. Ranyag Ramon Isabela. Ranyag Balasio taaw gayam ti ranyag tatalamaw. Apo. Mate. Agiro plano ka mapanranyag. Balasyo tao ti pagbalat. Mate kita sa wan kablawak isuda. Balasyo tao. Ranyag Ramon Isabela dagiti Krabahal family dito. Sa bali ti topic ta biglang napan iti ranyag. Hay, talaga mga ranyag. Balasyo tao. Ayan amo, mano, we have 23 listeners at we have. Ati Barbaro ni Gladys Canef. One. And we have siyempre Daniel Cabal. And sino to Daniel Cabal? Kabsat ni Manang Cathy Daita. Ni Kabsat Cathy Cabal. Namit ta Daita? Namit ta Daito yun. Mati mamaw? Aday. We also have Oliver Colobong. And sino pa diya? Marge Rose Coleman. Lagi tati Barbaro. Sa kita mo, lagi tati Barbaro. 12 elsewhere. Glanay bagal daw yung manong June and adding John Marco and adding Gladys. Tumutawag na yun. Dahil tumutawag ako, textan nyo lang. That is 0935-765-2863. Ulitin may 0935-765-2863. No, daapot ti problema yo. Parikutso, textan nyo lang dahil nga number. Tadamit ako problema na. Tumutawag ka na yun kada kami. Okay na yung bagal daw yung manong June and adding JM Kablao man ni mother ko nga ni Emmy Mapalad. Talaga nga mapalad ito nga mother. Ni Auntie Rosie Simon kan nanang runa kini baka ko nga ni Mary Ann Mapalad nga ay tag-unay. Nga ay tag-unay. I miss you ma. Ano nga talaga nagsamit. I miss you ma. I love you. Aganad kayo. Kanayon dito Hong Kong. Enjoy your day off. Tuy kapagayam yo Dante. Request ko man manong tay 7 inches. Nalpasan. God bless both of you manong. Kunana. Nalpasan na po iti 7 inches. Ngam kaya't miya po nga isagot kada kayo iti original Ilocano version na data. Manen? Kasi nagmaya kami nakangkantaan. Nagmaya, thank you very much kini Kumari tangan ni Aprilin Velasquez so tinang putar iti Ilocano lyrics na datakan. Siyempre, di original nga nagaramit iti nga sonata. We have Gina T iti Balasio. Gina T as in tangkon. Matik amo, siyempre, iso natin nagaramit. Kasi ako makin ni Andrew E. Kung ano, anang Orgy E. Andrew E. Anang Orgy E. Ewan. Kasjay. Ni Gina mat, awan na pilgido na Gina T ko na. Tamua, ano niya te pilgido na Gina T. Ranyag, Balasio, Taaw, Ura, Isabela. Ayan, kita man ni nanay mo, talaga nga dinilaw na ka. Ay, wow. Chika mo. Adaman nagalalon ko na mo nenay pa. Kuya RJ. Apo, nga roda. Dahil timot Ilocano version iti 716 ta kansyonan. Ayan. Amom ni Melvin kaya nati agliko mo dita 76. Padasi mamut ag check in dita maminsang ko na.
Ngarod kadagiti apo si didingag tatakada kami nga napadasan nan iti sumprag dita 7 Seas kan kadagiti agkan gandat pay apo nga mapan na sumprag ita tama mapangkay na ta biro kanyo apo ti ragsak barbareng dito yung masapulanan datay 7 inches nga bukungkuna. Apeng nga tong Adi baba ulitam. Ulitin ta kastangalat nardan na ulit Diyos ko bigla nga makapakigtot ka mo tagapimpindot ka mo ulit taditan. Ulitin nga rod ulitin nga introduce nga rod ka aruba iti naingato nga version iti 7 Seas. Imuli kami ti lamisaan isong nga naingato. Pinagkalay at bilang basit tinot-notan. Ingato tayo maminsan kaya mo. Sige lang manganta naman. Marigatan na about. Kaya mo sukat ta. Aday. Asati koros, asikati ko abars. Sakati bars. Madi mo sikat boys na. Madi ba sa sakti ko? Totalang. Siga. Tingal daw asika mapanpanunod ko. Manibot pa'y datat nagamang mo. Uray pa'y kasanod panangiyaw awan ko. Sikalatan matagtagainit ko. Nagrigaten di kasasaan takas kang asawa. Ngimjak natin mapawilan tuwirit na. Ket idin manugutan asika ken siya tay agsara. Amuklatan nangyat mapasama. Mapantajay 7 Seas na nga to tanan namin taniyayat. Idatong ko to'y puso bagiken karawan. Mapantajay 7 Seas tagpapastat raksa. Rignang kenday to'y rignat isudat nagsaba. Sikaman layo nun. Sikat ako tayo garo daw. Damdaman. Inggana ka anong ata ama ilimetan. Di ka na panagsunaratan. At dan amak ko amangan wadang makakita. Ngin nalalabes kat inukutan ka. Nagrigaten kasasaat takas kenkat ng asawa. Ngemjak natin mapawilan tuwirik na. Ket idin limanugutak asika kesyat tayaksara. Amuklatan nuanyat mapasama. Mapantajay 7 Seas tanan namin taniyayat. Idatod ko to'y puso bagiken karawan. Mapantajay 7 Seas tagpapastat raksa. Rignang kenday to'y rignat isudat nagsabat. Mapantajay 7 Seas tagpapastat
at nagsabang. Okay, 12:44 iti oras. Kaaro ba? Kat kita man lang nagpiit iti oras. Talaga mga enjoy kayo iti may isang abanag. Talagang hamong puputan, di pa nagtulid. Iti pa naada man nag-miss-call kanya kon. Ni Clifford Crabahal. At dahil dyan, may nag-text. Anak ko nana. Pagbagay ni John, agbisaya, ibagam. Kanayon agbisaya. Hihi, kunana. Ni. Sina. Pugtwa. Siguro na iti pagbagay. Nanti Gina. Ay, ate Manday talaga naman. Bati ang mani ate Auntie Gina TV saya. Ay, maayong tanan sa imo diha, kapatid ko na Gina man, are man na yung kuya, ay yung ading man si John, na sa area man, Bisaya, paminsan-minsan, ipugaw naman. Pugaw. Pugaw no dado man. Pugaw no dado. Kapsa mo dado, ayan. Puti, laad dangar aramidin tabalong, amom aya nga nasaksakit iti buksi ni Kamelvin rumor dito booth. No rumor ito yun. Tumanabutob mo tun dati may kadongang iwa. Sino? Siyempre busog ti buksi na no dito unag. Ay. On rumor pup. Igid-gidan na mo tan. Okay, ikanta man ti kundaway dagiti pangablao dagiti for Decado Production Incorporated ay FDD Hong Kong Group gayam dagito agitay FDDP ay kahanda pa nga nagtaud iti pangablao da. Ayan ket agor kaawam mo dagiti jayon agiti pangablao da save ko tatay agor kada pero kunta sa miweng ti for Decado da tangarod. Ayan Daw game text na ni ko Kuyang. Nag-text ni Kuyang mo, is he listening right now? Agdangdangagda ka no? Wow, kung kailan naman nasa malayo na ang Kuyang mo, saka naman nakikinig. Sa mix LR siguro. Agor kata. Basta may mo na gito eh. Wen. Dahil taan iti ati takore. Takore, gorga. Nagmay man yung pati ko na eh. Lima, adim lakit amo tagbilangan, ayan, nung kunatan. Okay, dito yan po dagiti pangablao nga nagapo balasyo taaw, nagapo kini Nelly Mariano kuno na karuban na imbagal daw tay amin nang nangruna kini nanay ko nga Teresita Hiron and family, jay ambatali Ramon Isabela, kantay kanta nga tagapulot. Love Nelly Mariano Hiron, salamat po kung niya at apunt at di mo gaya Hong Kong ni ading Nelly Mariano. Ayan, kini auntie Tishang, kunata Tishang, tesi ambatali. Good afternoon kanokang kakunata balasang mo. Kuna naman ni ading Angie Ragual. Naimbagal daw Kuya June na ading JM, kablawak man amin nga membro ti FDDHK chapter. Was. Kastamet kada giti amin nga dumdumge giti makaparay unay programa yu. Kastamet ti amin nga miyembro ken classmate ko iti LBC group. Ano yung LBC? LBC group. Deta siguro iti laging busog. Charot. Di na mo laki din kami pagkat acronym na adi kong adi. Siyempre, iti pamilya nga Adda dita Pinas, Bangkili, Ragual, Santiago, and Wachina family. Pa-request kuya tayo kanta nga 7 inches. Agyaman aktiado. Kuya, more power and God bless. Pagtaka aman tapay ti pirmi mo ti panaggusto da dito 7 inches. Dahil tagat nakasarak kayo na ya? May isang arapa-apla hanga pud-pud na dito nga size. Okay, Jonalyn, kung na yung bagal daw kan pangal daw yung amin sa Pilipinas, ken amin nga madamang agdingeg iti dito nga programa. Happy listening sa family ko, Fiesta, Kaluka, Giyadaw. Happy listening din sa mga friends ko dito sa Hong Kong, madamang mga aldaw. Cherilyn, Bobot, Jenny, Leonora, Honey, Ann. Pa-request nga po yung 7 inches kuya. Salamat and more power sa programa ninyo. Adda kami manan. Talaga nga mabentang 7 inches. Kung nanawat ni Mark Jun Acosta, nalagsak na Domingo, tayo amin karubakin manong June. Saan kami nga umang nga saan ka nga umang nga magkablao dagit sa pamilya mi dita Pilipinas when familia Orpiano dita Luna Santiago ken siyempre nila kay ko Wilson ken dagit
dagiti anak ko ni Marjan Acosta kan Kyle Acosta ken amin nga gdingeg si didingeg ken dumngagto iti programa yo manong ti agyaman unay nga karubayo iti Hong Kong ni Mark June Acosta 7 inches bat lang apo kitam ti arapa apna kunakong ka and from Jocelyn Rombawa, also of Hong Kong. Kung nanimbangal daw yung Kuya John and ading John Mark. Kablao man ti pamilya nga the Filipinas ni Abes family, Rombawa family, kan amin nga member ti FTD fans, Hong Kong chapter. Thanks Kuya and more power. Si Kama, nagapakilaron Diyos Bergunyo. Ano ko na? Okay, nagasot ngal daw yung Kuya Jun. Kan nakong game. Talaga mga nakong naka. Kaya't kuman kablawan ti amin nga dumdumngeg to yung programa yu. Kastamot ka dagiti padak nga FDDHC. Ken kablawak man tinaimbag kan nagasot nga panagkasangay tayong ingutek unay nga asawa ni Ronald Borgonyo di November 18 nalpas gaya mo Lukas kumantay kan tayo nga kas makitam kuya kaya tak unay ajay agyaman ang unay. God bless us all. Ayan, we also have here from Dailian Jelian Quintos ungarod medyo nariga nga balik Jelian Quintos. Naimbangal daw yung karuba kahit kumanya kablaawan din ragsak nga panagkasangay intun bigat dakiti kabsat ko nga kambal isudamanan ko nga Edna Diego kan Edith Balite. Kastamot kani kasinsing ko nga Jonalyn Antolin nga taga San Sebastian Ramon Isabela. Toy nang kablaaw nga kabsat ni Jillian Quintos of Hong Kong. Agyaman manong June ken ading JM ading Pogi Jan Mark. Kabsat dagayam da Edna da ito kini Edith Toledo Baliti. So actually classmate ko dito da kita nga duwa nga kambal di high. Di elementary kami. Classmate me kini aman to Q isoda ya. One isoda da ita. One isoda. Aman na nakagangaw ida asawa na ni asawa ni Edna kat ni Joel Diego dito San Sebastian nga. Syempre ka eskwela akmat laang. Aji may sangay. Ka eskwela akmat laang. Kampal ka nga road. Suda. Aja may ay, wani suda nga talaga. Ako ka, umigo pa man. Tikafi. Dapat ito at ang arte JM na imbangal daw yung Kuya June and ading amak ko na Pogi. Ati agulpot man ni amak Pogi ko na naman. Kung nagtakkel nga kinulpot ita. Pakikablaawan man na apo ti advance happy birthday. Bigat gamin Kuya ti birthday da. Kabsat ko nga kambal ni inulit na. Edna Diego dito San Sebastian Ramon Isabela kan ate Edith Balite. Sa bali nga tadi Jemilian Quintos kan dito Jem. Anyway, kaputa kambal da duha siguro tiya ng kablaaw. Kitam di 7 inches niyo. Anak ko na. Wahahaha elik kon aya ko na kini. Di ka man tayo Janice. Apo nagadubyos na tayo 7 inches na yes, we have 184,311 views. Sa Facebook dami Sa bali pa apo di talagang nabenta tayo 7 inches. Sa bali pa apo di kiti nagtaktaka o nga nag-download sa tayo upload. Kasta nga road kata. May tahoy ko na. Ayan. Okay lang nga i-download yung apo di kijay. Bastahan nyo kuma i-re-upload. Ikan nyo ba yung DWMX na DJ Remix. Apo karurod ko launay dahil namang kita kasunsunatan o apay nga nalpas lang nga rodin nga na reglo apan da palek ikan iti DJ aklapo jusu katog kunanan tumanan. Basta ka mo pwede tanay message mo. Hello Tito Pongek at Lolo June. Nakikinig po kami dito ngayon sa Baguio. Binabati din namin lahat na sila dyan sa bahay sa Villa Carmen, sila Nanay Odette, Tita Ganda, Inang Nati at lahat ng family pastor dyan. Greetings coming from Bem Bem. Bakit hindi English? Ay, dapat English and hello Tito Pongek and Lolo June. Nakikinig kami dito ngayon sa Baguio. Binibati namin sa lahat dyan si Hey, sa Philly Cormin, sila Nene, Ote, kita man nagalas nga bingo. Pwede Englism ko na kaita. Ay, ako na mabasa. Sige, Englism. Okay, hello, Tito, it's Uncle. It's Uncle. Hello, Uncle and Pongek and Lolo June. We are listening here in Baguio right now. We would like to greet all of the people inside the house. Baamon, sige. Damdama manan, ngarod, karo ba? Agsubli kami damdama para iti may kadua kan may kaalo nga paset iti programa tayo. Kat manan, dagiti manin apo, dagiti generous sponsors da kami manan dito lang po 97.7 Sweet Radio Santiago City.
na imbag adamag kadagiti adaan motorsiklo. Kadagiti na hilig, amang